unahan, sa unahan. Yo. What's up guys? Hintayin tayo ng kasama dito. Hintayin natin si Kuhol Moto. Ay, kailan daw tayo, sabi ni Bernard. Nawaya daw. Mauna na daw tayo guys, sabi ni Kuhol Moto. Hintayin na lang tayo sa may Pugo. Si RB nga, anong name mo, RB? Ba ako? RB Moto. RB Moto. It's okay. Ito yung sikat na pinagpipicturan ng mga turista. Maraming Saan? bahay. Dito, Ay, ginawa nilang view deck. Medyo marami-raming Hideaway biyaheros Lodge. ngayon. tingnan, puro kagilid. Tingnan mo ngayon daan. Sinabi na kasing delikado dyan sa gilid. Delikado dyan sa right side eh. May truck. Clear ba dyan? Baho! May chicken dong. Clear. Wala! Baho! Buti na lang napasanahin natin yun. Baho. Pumapatamboy tayo sa likod nun. Okay, goodbye. For now, Baguio. Ay, kapit. Ano to? Lalim nun ah. Pinagawa mo. Dito ko lang nakita. Thank you. Safe. Ay, dumating na sila Bernard. Kuhol Moto. Dito pala kayo. Alright, preparing na para umalis sa Maliko. Ramdam ko na init. Let's go guys. Kumain lang kami dito sa may Rogelio ulit. Mga paboritong kainan. Uy, may bus. May bus na medyo mabilis. Ano to? Diretso? Left. Kakaliwa daw, kakaliwa. Diyan na kayo? Oo. Likod ng bus. Ay, wait lang. Magpapagas na. Ay, papagas daw sila. Tara, sundan natin si Bernard. I see. Saan tayo dito sa gilid? Ay, magpapagas. Dito daw tol. Hindi ako magkapagas. Hindi kayo magpapagas. Dami. Babalik kayo dito? Dami yung gas eh. Oo. Dito na lang siguro. Full tank po, premium. Oo. Nasaan sila? Hindi ko makita. Dito sa second likod. Ano po yung app na yun? Parang iba pa to? Ay, okay. Tara tol. Okay na, nakapagpalit na akong battery. Tara. Let's go. Ito ko ng pang malamig. Naku! Malamig. Ang sarap ng Ilog. maghalo-halo, ganun. Ay, Ay, oo. meron ata doon eh. Sa Maliko. Ay, maliko dyan. Hindi nabenta yung pansay niya. Nolas pa niya, inaano yan eh. Hindi napapansin. Kasi sa chat. Hindi naman. Ay, sorry tol. Hindi ko na. Okay na to, napansin ko na. Sinet ko rin yan eh. Ay, sinan mo ba yan? Oo. Uy, ang ganda dito, ba't hindi mo binila kung ganda na? Naka-record ako. Ay, sorry. Ang haba ng bridge. Ganda. Madumi lang yung tubig. Santa Maria.
Santa Tol, after Maria. bridge. After bridge, tol, may paleft. Magpapaleft ka na dun. Sige. Kuya mo Saan dito? Yung left dito? Oh, left. No? San Patricio. Tapos diretso na. Diretso lang. So, mag-overtake lang, wala kang makita. Okay. Super clear, kaso ang sikip. Kaya nga. Saka, ano Traffic to, na ang dun, laki na ito. Oh. Parang halos sakop ng truck ng 2 linya eh. Ay, nakakatakot daw. Barsigan eh. May silip-silip din tong ano eh, Ranger. Sagal mo na. May gagi, may lubak. Bukod na. Nabulaga siya. Retreat. Takot na siya. May isa pa, may isa pa. Natakot din siya. Matakot na eh. Ang sikip eh, no? Ang sagip kasi. Na Nicola. Ang ganda ng bundok oh. May layer. Ito tayo akyat. Oo. Ang taas naman na ito. Uy. Speed limit 20 kph OA. Tirahin na natin to. Kala ko may 2 daan. Kala ko din. Ito na ang simula ng akyat. Check mo nga yung signal plan. Baka wala. May 1 bar. Nako. Dito pa lang tayo, 1 bar na. Kasi diabot ang signal ko. Walang Ito satellite. naman. Mataas na mataas pa to. Dami ring aakyat ngayon ah. Ganda rin ang daan eh. Semi-banking. Yun, ganda. Yun, ganda. Ganda dun, oh. Doon pala pinauna natin sila Bernard na alam nila yung magandang spot. Ayaw nga. Magbagal na ba tayo? Dito na. Hindi pa ata. Malayo pa. Ay. Uy. Pressure natin to para ubantikan niya yung kotse. Ganda. Digital lang natin. Parang parang ginagawa nila dun. Ano yun? I-spray nila dun? Semento ba yun? Oo. Oo. Ay, oh, Parang ganun pala ganyan, yun. Ah, Kaya nga eh. astig. May spray pala nila Kaya yun. pala Yung ganito. puro-puro. Oo. Adi, Akala ko ano din. pala yan? Walang halong buhangin, no? Semento lang. Di ba pag ganyan, mas mabilis maktak? May net yan eh. Nilagyan nila ng net. Ay, sa tapos bagay. dun. Fortune. Bagal talaga nyo. Overtaken mo muna yung motor bago tayo sa sasakyan. Sige. Malayo pa ba? Oo, layo pa. Hindi ko mapasok. Ang bagal naman itong red na to. Ano siya, baguhan na ata. Ito nga mauna na para kuhanin mo. Sige. Check ko muna. Sige. Malinis. Sige lang. Medyo liko lang siya mahaba. Malinis pa rin. Tinyasan mo na sa burger. Walang signal, gagi. Pero kahit wala. Hanap tayo. Wow! Dito na kaya tayo magpalipad. Oo nga, parang top-top na to, hindi pa ba? Andiyan ba si Bernard sa likod nyo? Oo. Ako naliligaw tayo, nandito ulit yung pala.
Na yung kanto. Ay, lalim na ito. Sinkhole naman ata yun. Yan o, mga pine tree naman na yan o. Nako. Basa. Uy, gosh yung. Lalim. Oh, ito pwede mag-ano dito, camping. Wow, ito oh, Gosh, ang ganda. Windows XP. Ay, hindi kita sa punto. Ayun yung sinasabi nila Bernard. Doon oh, sa dulo dun. Sabay pa tayo. Oh, Ito yung pwedeng tumaas. Ooh. Saan ganda tignan? Wala tayong silong. Naman. Ng New Zealand. Ang ganda nga. Ito ba yun? Ito yun, di ba? oo. Oh, ang ganda naman yan o. Kakaiba yung mga puno. Oo, ano. Parang ano, drive na pine tree. Basa ulit. Oh, basa naman. Daming basa. Uy, nakakatakot naman to. Bakit? Parang konting ano mo lang, diretso ka na sa ilalim, gagi. Ba't hindi nila ginaharang yan? Biglang bangin eh, no? Tapos ang dulas pa. Wow! May stretch din dito. Ayun o, pumas sila dun sa taas. Ay, oo nga doon. Ay, ang ganda. Panis. Kakaiba siya, no? Ano tayo, parking lot? Ang pangit ng kuha ko. Nagmayat? Ha? Pagparadaan tayo. Park tayo. Saan? Sabi dyan sa kabila? Mas maganda yung view doon sa kabila. Uy, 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 uy. Oo, eh. Bakit? Sinisilong ko nga eh. Ay ko. Isa rin. Kabady mga angkas natin, ha? Sound disconnected. Ibayad dito na 20. Naglagay naman na kami. Dito na tayo sa Maliko, pero hindi tayo sa view deck kasi mas maganda yung view dito daw eh. Kita naman, no? Ganda nga. Akit tayo sa taas kasi magpapalipad tayo ng drone. Hirap naman nito, nakaboots tayo, tapos akit tayo ng ganito. Guys, first time ko dito, guys. Yeah. Uy, ganda. Yun oh, yung kita dito maganda rin. Oo. Ay, ito rin maganda rin. 'Di ba? Alright, solo natin yung spot. Pwede tayo magpalipad dito. Solo natin. Ganda talaga.
dami na indawang English. Ang daming tutog. Tubi-tubi. Ano yun? Yung, Tumama sa akin paro-paro? Baka tubi-tubi. Tutubi. Tabi ka pa. Tumama sa akin. Ano? Dumapo ata. parang buhay. May bundok doon. Anong bundok kaya yun? May punta. Doon sa may ano? Ay, bakit? It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy, Uy, ano yun? Ano yun? Ano yan? yung GoPro. Na, nahulog? Oo. Na, Nalaglag Kaya, ako na. kaya pala nag-aalog. gagi. Nabali na pala yung ano niya, mount niya. Aray ko. Saan? Sa harap. Harap pa, yan. Basag. Gago. Basag? Hindi naman, nagasgas lang. Buti may cover. Yung ano, Nabali, oh. yung lens niya na ano. Hindi naman. Tinag dyan second cam. Nabali. Ba't nabali? Ewan ko. Aray ko. Tara dun. Ay, pangit kasi to. Gasong. Buti hindi nagasgas yung lens niya mo. Bigyan mo dito. Kuha sa camera. Bigyan mo dito. Natukol. Kaya pala umaalog. Nagtataka ba't umaalog na? Iisa na lang pala yung gumagana. Win. Good spy lang. May isa pa namang case eh. Yung waterproof nga lang yun. Nagmo-moist kasi yun eh. Oh, wag na yan. Ako, wala ka na rin ng bago ah. Kailangan ng bago ah. Tara. Pakingkit din. Wala na. Void lahat. Kaya pala umaalog. Okay lang? Hindi naman nadali yung GoPro. Yung Wala case na niya lang talaga. screen eh. Nagasgas din ba yung screen? May tempered glass yun. Hindi naman. Hindi nagasgas yung screen. Pati yung lens. Sinubukan kong saluin ng paa ko eh. Ginanon ko pa oh. Baka sakaling pumatong sa paa ko. Binitawan mo yung doka yun. Parang salbahin niya ano. Pili ka, yung dock or yung GoPro. Uy, tignan mo. Ba't nandun ka sa kabilang line? Eh malay ko, Biglang nagsanib. Biglang Oo. nagsanib yung line. Pati ako nagulat eh. nalito nga ako sa linya eh. Linya nga natin yun, dapat eh natabunan kasi yung linya nila. Material na bagay lang yan. Aba. Material na bagay. Napapalitan yan. Pwede mo Oo. Tama. Case lang naman yung nasira dyan, hindi naman yung GoPro. Wag muna kayo tol. Merong one way dito sa unahan. Pero mas maganda yung kalsada doon. May buhangin tol ah. Ate, meron pong karinderya dito? Karinderya po. Doon po pa. Gusto mo mag-ice cream? Ganda daw. Buwan. Bukas tayo dyan, karinderya? Puti naman siguro doon. Hey! Bili muna tayo ng makakain to bago pumunta sa ilog. Tsaka inumin. Shoutout sa mga bata kanina dito, humingi sila ng sticker. Hindi ko na video eh. Ayaw. Bakit? Connect ka sa kanila. Ayaw ako makakonek. Pindutin mo isa. Okay na? Intercom connected. Yun o. Nakakonect kayong dalawa? Hindi kami makareconnect eh. Meron. Ito. Oh, follow nyo ako ah. Hingi kayo dun oh, may sticker yun oh. Dito na tayo kumain. Ay wala daw. Awan. Palis ko dyan na. Palep saan? Dito na sa saldo. Balik tayo. Eto. Hoy! Kuya River, wow. 3 kilometers. Dumi naman. Kung ganyan yung tubig, wag na. Mukhang mali ata. 2 kilometers. Wait lang dito bata. Sa baba ata. Ay shit, rough road. Bababa yung mapa. Oo. Yun o. Ayun oh, linis dito oh.
Ayan oh, may ano pa sila oh, yung ano nila. Malinis dito sa bandang taas. Uy, Ito ata eh, ito. gagi. Bababa ka ata dito eh. Baka dun sa tulay, yung galing yung ano. Yun oh, talagang gaganon. Ha? Pupunta ka dun oh, yun oh. Babalik ka. Pero tama lang to. Hindi nga, dun ka nga dapat pupunta. Sa break? Oo. May ano naman, yung tulay. Ano yung dinaanan mo na kanina? Tulungin na lang natin. Ayun, tinuro. Saan to? Yung ata, yung maliit na tulay na yun. Kakayanin ba natin yan? Parang hindi ata. Oh, kaya dito eh? Oo. Ano? Adventure ah. Diyan, sa tulay? Oo daw. Tara. Mas yung araw, asilang mo doon. Tignan ko muna itsura kung malawak. Kasya ba tayo dyan? May dumadaan na ano dyan? Ah, pwede. GG. Win niya. Oo, doon kayo sumakay sa taas pala. Kasi medyo mataas siya. Ang linis ng tubig dyan, banda oh. Isa-isa na lang? Isa-isa? Kasya ba to? Eh. Kumakas nga. Sila muna. Tanungin mo nga dyan. Tanungin mo nga. Pupunta kayo doon kayo. Dito ba yung daan? Pupunta doon. Puyaw River. Puyaw River. Kasya ba yung manubela ko dyan? Kasya ba yan? Ayun, nasa makay nga sila. Gago, tatlo. Umuna ka, Bernard. Sige. Punta ka na, Julie. Hinihintay ka. Adventure to, guys. Sa side ba yung Tatawid ilalim ko? tayo Hindi naman tuloy. siguro. Try mo ah. Ano mo muna yung side mirror mo. Delikado tong sa amin. Laki niyan. Laki nga eh. Kaya, Uy, uy. Uy, uy. yung tutulong, sana naman yung babalik ko. Nakakatakot naman to. Ah, ito. Dito rin yung daan. Kaya nga, yun, Wala namang pupunta river lang. crossing. Ah, okay. Parehas lang pala eh. Ay ko. Gumagalaw, teka. Kas Jaymot. Ah, Ijiba ba? Dumulas ako. Kaya mo? Doon ako. Ay, wala kang buwelo. Oh, diretso. Alright. Ang saya nun ah. Pero maikli lang siya. Kinakabahan ako, gumagalaw. Gumagalaw nga eh. Parang nagbabalancing dun sa... Pero may ibang daan yung rough road. Oo, yung sa Yung baba. sa tricycle. Nakita mo? Sa baba, kanina. Yung pinanggalingan ng tricycle. Oo. Konti lang. Paasa ka naman. Ayan. Ay, Ayan, Puyaw pangit River. yung river. Yan na yan. Okay. Parang irrigation Marami naman. talaga siya. Ay, yung bagyo kasi. Asan yung pinakadam? Wala atang dam dito. Yan na yun, tol. Yan na. Yun. Napakamataas ng ulo. Hindi. Ano ata talaga? Doon kami nung bumagyo. Siguro. Ah, wala na. Ito na talaga yun, oh. Pangit. Negative. Makitambay muna tayo dito sa may, ano. Ito yung paliliguan dapat. Sinong connected? Intercom disconnected. Lang. Busina ka tala. Busina ka? May bumusina ba? Parang meron. May meron. Sabi. Paano to? Kasya. Hindi. Kasya ba? Pilit natin. Baba ko?
Hindi. Ah! Gamas-gas. Thank you, kuya. Meron pa, wala na. Last na yan. Wala na. Magpusina ka. Rider Kaya pala may bumubusi na doon kanina. Thank you. Wala, hindi na bata. Mas yung ano ko. Gamas-gas? Gagi, mas maganda pa dito sa ano. Yung mga pinagliligawan na mga bata. Oo nga. Luto na. Nantawa sila eh. Parang yung dating niyang gas-gas doon din. Saan? Saan kayo tumama? Handlebar. Dito na lang tayo. Ay, handlebar, okay lang. May ginawa silang ano dito. Ay, oo nga, no? Mas malinis pa dyan. Malilinis mo dito eh. Kaya pala dyan sila naliligo. Anong tawag doon? Parang purified water. Ginawan nila ng ano, swimming pool.